It's not just about tying the knot. It's also about keeping the knot tight. That is why in this video, you'll get the ultimate deciding factors before getting married. Today, I'm gonna give you the top 10 aspects that you should agree on to be totally 100% on the same page so that you can enjoy your exciting married life. Let's go! Sabi nila, hindi third party ang number one na cause ng hiwalayan, kundi pera. Money is not everything, but where a person spends his or her money tells you what are their priorities in life. The biggest financial decision that you're ever going to make is deciding who you will marry. Pag-usapan nyo kung magkano na ang inyong mga naipon, magkano ang goal nyo na salary, magkano ang inyong goal na kita kung kayo ay business person, gaano katagal masusustain ang perang meron kayo. Anong gusto nyo? Bibili ba kayo? O magrenta? Bahay? Kondo? O apartment? I-discuss nyo rin kung ano na yung mga bagay na kaya nyong bilhin right now. Discuss how you intend to split the bills. Sino magbabayad ng bahay, ng kotse, kuryente, tubig, tuition. Utang ba kayo? Anong plano sa utang? Gaano kabilis mababayaran? Kung ang isa ay palagastos at isa ay palaipon, iisipin ang palagastos na lagi siyang pinapagalitan at kuripot yung palaipon. Ang negative effect naman, baka yung palaipon mahawa sa palagastos. Kung hindi nyo agad mapag-uusapan agad ang shared goals nyo, baka maging problema to in the future dahil hindi kayo nag-iipon at nag-i-invest towards the same goal. Paano makakaapekto sa buhay mag-asawa nyo ang iba't ibang pananaw? Sino mag-a-adjust? Sino magpapa-convert? Issue ba sa inyo ang pagiging palasimba? Or on the contrary, issue ba sa inyo na kulang sa paniniwala? Mag-aanak ba tayo? Kasi may mga tao talagang ayaw magkaanak. Kung oo, ilan ang gusto? Ilan ang kaya nating buhayin? Meron ba sa inyong dalawa ay infertile? Kung meron, open ba for adoption, surrogate, or other methods? What are the boundaries? Magkasama ba sa bahay? Gaano kadalas magkita-kita? Or how about unannounced visitation sa bahay nyo? Yun ang mga kailangan nyong i-discuss. Sinong taga-grocery, sinong taga-luto, taga-laba, taga-sampay, taga-tiklop, plancha, or as simple as sinong taga-hatid at sundo sa mga bata. Okay lang ba nakupkupin na magulang kapag matanda na at wala na nag-aalaga? Okay lang ba yung hugs? Okay lang ba yung beso? Lalo na kapag may best friend na opposite sex, di ba? Sa ibang culture, lalo na yung sa French, yung mga beso-beso, okay lang yung sa kanila eh. Pero sa ating Filipino kasi maraming seloso. Dapat pareho ng energy. Hindi pwede yung isa laging tamad. Pag-usapan nyo kung gaano kadalas. Willing ba mag-explore ng bagong experience? At ano yung mga trauma na hindi dapat i-trigger? Anong balak in the next 5 to 10 years regarding career or education? Baka gusto mag-masters or doctorate. Willing ba lumipat ng city, ng province, or ng ibang bansa? For example, baka isa sa inyo ma-promote. Kailangan lumipat ng ibang bansa. Willing ka ba to relocate? Before getting married, both of you should be fully and willingly committed. Walang, I'm not sure. What if? Dalawa lang pagpipilian mo. Are you either in or out? Love is not what keeps relationship going, but rather an active commitment to love. It is a continuous work to make it work. Hey, if you want to watch more contents like this, continue on this video.